So, pinakauna po sa listahan natin is yung 4 pieces passport sized ID picture and my specifications po si Civil Service Commission kung ano yung standard talaga na hinihingi nila when it comes to ID picture. First is kinakailangan po taken within 3 months prior to the filing of the application and of course, it must be colored and with white background and it must be printed on good quality photo paper. Yung hindi madaling mabasa, ano? Yung good quality photo paper talaga, hindi yung regular na band paper lang. And in a standard close-up shot from shoulder level up with the head and face occupying at least 80% of the picture and with the name tag positioned at approximately 1 inch or 2.54 cm below the chin and of course in bare face yung talagang nakikita yung buong mukha ninyo. Uh, walang uh, kahit na anong nakatakip like eyeglasses bandanas um, hindi kayo nakakap or any covering accessories sa inyong mukha no again no other accessories that may cover the facial features facial features must not also be computerized so kinakailangan na natural face lang talaga So next naman po is yung ating valid identification card. So ito po yung listahan ng mga acceptable na valid IDs ni Civil Service Commission. So kahit isa lang po dyan na hindi po kinakailangan na lahat yan dalhin niyo Isa lang po dyan sa nakalista na mga valid identification cards. And of course, kapag kayo po ay nagdala ng valid ID, magdala na rin po kayo ng examination fee. Ito po yung pinakamahalaga, no? Bayad ninyo sa exam, which is amounting to 500 pesos. So kapag kayo po ay hindi nakapunta sa examination venue, forfeited na po ang inyong 500 pesos and of course, non-refundable. And of course, huwag nyo na rin pong kalimutang magdala ng original and photocopy PSA birth certificate or local civil registry if ever wala pong date of birth ang inyong valid ID na daladala. Pero if ever na yung dala ninyong valid ID is meron na pong date of birth, No need na po ang birth certificate. Okay? So I hope that's clear. At huwag nyo na rin pong kalimutang magdala ng original and photocopy of identification certificate issued by the Bureau of Immigration if kayo po ay um, naghahawak ng dual citizenship. And of course, kapag kayo po ay citizen of the Republic of the Philippines under the Section 1, Article 4 of the 1987 Philippine Constitution. At ngayon, pag-uusapan naman po natin yung mga nararapat gawin prior to examination day. First, alamin ang school assignment. Usually, 7 to 15 days ay nagpo-post po si Civil Service Commission sa mga websites and Facebook pages nila ng school assignment in which makikita nyo po doon yung pangalan ninyo at kung saang school venue or testing center kayo pupunta. And uh, recommendation lang din po ni Civil Service Commission na mag-ocular visit po kayo one day prior sa inyong examination. Para at least may idea na kayo kung saan building kayo pupunta Or anong room yung inyong pupuntahan And of course may time management na kayo And time estimation para hindi kayo malate Galing sa inyong bahay papunta sa school venue And of course most importantly Kinakailangang alamin nyo po yung coverage ng examination So una verbal ability Pangalawa analytical ability Pangatlo numerical ability And pangapat po is general information So ito po yung ating coverage for the career service examination. At ngayon, pag-uusapan naman po natin yung mga nararapat natin gawin during the examination. Of course, kinakailangan po nakasuot kayo ng proper attire, hindi po yung tattered jeans or butas-butas na pantalon. And of course, kinakailangan kayo po ay nakasuot ng polo shirt or t-shirt. Actually, hindi naman po talaga required na white polo shirt or t-shirt. Any color will do. And of course, bawal po ang slippers and sandals. Sapatos po talaga ang nararapat. Gates are open at 6 a.m. and it will be closed by 7.30 a.m. Mag-start po usually ang examination by 8 a.m. Kapag hindi po kayo napagpunta, forfeited and non-refundable na po yung 500 pesos na examination fee. And of course, wag nyo din pong kalimutang dalhin ang mga bagay na ito during the examination day. At kapag kayo po ay nakarating na sa inyong examination room, ilagay nyo lang po yung mga unnecessary things ninyo sa harap ng classroom. Ang kinakailangan lang po kasi sa armchair is yung black ball pens, official receipt, extra passport size, ID picture, and lastly yung clear bottled water ninyo. Anyway, other important instructions will be given by the proctor before the examination starts. Tandaan nyo po na ito yung tamang pag-shade ng mga answers, in which kinakailangan na mapuno yung buong oblong ng ink at hindi rin nararapat na lagpas-lagpas sa oblong. Ito rin po yung hindi tamang pag-shade ng mga answers. At pakatandaan po na you can change your answers once only per item. Just put a e mark X, then shade your new answer. Once done answering, magantay lang po kayo sa inyong kinauupuan at hayaan niyo po yung proctor ang lalapit sa inyo para kunin ang answer sheet at saka ang test booklet. At ngayon, ano naman po ang gagawin right after the examination? Of course, mag-aantay ng resulta, di ba? So, 60 days after the examination day ay may result na coming from the Civil Service Commission. I-check nyo lang po sa kanilang official sites or sa kanilang mga official Facebook page. 15 days later, after the posting of the list of passers, you can check your ratings sa OSERGS or Online Civil Service Examination Result Generation System. And of course, 30 days later, after the posting of the list of passers, you can also ask for the Certificate of Eligibility, in which you have to claim na yung certificate talaga. Ang requirements lang po is yung valid ID na iprinisinta mo during the application, kumbaga same valid ID. And of course, the official receipt if available pa. And the Civil Service Commission has the discretion to ask additional document to establish the identity of the passer. And that's all for this video. I hope this video makes sense to you. Sana po ay malaki ang naitulong ng video na ito sa inyo para mag-guide talaga kayo pagdating doon sa actual na civil service examination. Pen and paper test. Hope to see you next time. Bye for now. Introducing the Nomo app. Are you determined to excel in your civil service exams? Look no further. Nomo app is your ultimate companion on the journey to success. With comprehensive content, interactive features, and expert guidance, this app is tailored to equip you with the knowledge and skills needed to conquer the civil service exam with confidence. Content is regularly updated to reflect the most recent question patterns. Study anytime, anywhere, whether you're on your daily commute, at home, or waiting for an appointment. Nomo app is accessible on all your devices, ensuring you can study whenever and wherever it's convenient for you. Don't leave your civil service exam success to chance. Let Nomo app be your guide, helping you master concepts. Refine your skills. And approach the exam day with unwavering confidence and embark on your journey towards becoming a civil servant with distinction. Download Nomo app today.